Halo, boss. Hello. Oh. Toy, kamusta lari lamong gud tanay? Kakabahag lari labong dyan. Ha? Pasyal ka dyan. Maminsan magbusata pa medyo na nalipas mo kabahag labong dyan. Oh. Sige ta, pasyalan ko taratan tanang kapigawan ko madya mo ngay. Ano kasi? Palagan mo ano. Sige. Sige, boss. A few moments later. Boss, magalaw, lagi na. Hindi, ano to? Boss, gata, hindi kasi umayikin, boss. Baka pagkata ni wali virus mo ni ma. Boss, tani. Yes, yung akalim mo simpatang ni. Pakimam po siya, akin na natin pa na eh. Diya pa si Ren, kinagalay dala niyo yun, mapito. Ito lang, boss, pasensya ka lang. Baka metal simulaya mo. Di, kulang sa may kontrata, boss. Kulang. Di kasi umang, boss, may dabong. Parad lang mo. Yung manta pa siya, may babagamay. 1 year lang, kapag man tatagaw. Titila mo, alang ulad dyan, ano mga. Boss, ni, bidat, anong nang muyay, papabaalagan pa lang bong, boss. Pasirin ng tata. Kamang baba. Ano malay, babagamay. Magaw tamatrok. Boss, ini, Inis mo. Balbalin pa ni ma. Wari kaya, boss, makalaga yung boss. Talagang aga naliwad si kaya, may pampili ya bataan dyan. Wait, boss, ba na to dapat mamabli. Laro nalalabayan kong panag-alagay kin, labong. Baga, Tamong tag ka madyan natatakuan na. Hangga po, boss, hangga po ni Reykir dyan. Tulisan. Sim-sim mo laba-labalat ha. Taling guwapo tayo labong tayo niya. Nanti, boss. Mablitan, mabli ha. Mablitan, boss. 70,000 tan. Nagtatapon lang may labang sa anahan nila. Ay, quality. One eternity later. Kaya ano malay mo talagang babantayan itong mong sulabong kuya ay. Kibaw ni na yun! Diyan tapag, kid! Ni mga ni, Kasyarang ko pa yan, kuwanta. Halo, subang ko lang. Ni mga ni first blood lang. Uy, double kill. Lasik kayo ha. Dipit. Uy, gagon tuya ni mga. Kaya man ay, boss. Ay aliway, gagon tuya. Pan may labong ay. Boss, ninanang kumana ni naman, boss. Ni manggagawa ka ba panliliba Ang kapuan, balbal si babae kung si kanin, papapuya na ng mura yung labong ay. Boss, ano, pagminin ko. Basta rin. Wala na akong garat. Pag-inam, abalang may labong anima. Pampatahanan to anong boss ko saya ha. Kanina to. Isa rin, natay lalastog mong labong mo dyan ni mana. Kuntulay. Boss na Kaya ka makakasalita eh. boss. Agi, ang kapula may labong dyan ni mana eh. Akin lang ito ginawa mo eh. Akin niya eh. Ay, bakit kita ano ah? Imbaga ka naman ah. At ako mo, boss. Ay, ang kapula ah. Di makapabingin sama ng diretsa ka eh. Ganti, boss. Kalibabaga ka, email ka lang email eh. Duga ka magtakay sa loy cellphone mo ni Malat eh. Bobo, inayo ha. Balay, agak makatakaw ha. Boss, parang tulatan eh. This kay balan man kin sa tanay. Patubon pa mga boss. Magano boss at kung may mantatakwa labong dyan. Sige, ano mo tani, kapan aladaya, pram. Iman, mga matakaw. Ito na ba?